Welcome to Donmar TV News Channel. Ititigil natin ang korupsyon, ang cronyism at pang-aabuso sa sistema. Bubuwagin natin ang mga sindikatong ginawa ng negosyo ang gobyerno. Gagawin nating patas ang merkado at sisiguruhin may isang salita ang pamahalaan. Inilatag ni Vice President Lenny Robredo ang kanyang plano ukol sa paglikha ng trabaho at livelihoods para sa mga Pilipino na naapektuhan ng pandemya. Ito ay sakaling maluklok siya na susunod na leader ng bansa. Unaan niya niyang gagawin ay pagsugpo sa korupsyon sa gobyerno. Palalakasin rin anya niya ang Philippine Competition Commission. Apat na industriya rin ang kanyang tututukan kabilang na ang maritime industry. Nais rin niyang isulong ang pagpapaunlad ng kabuhayan sa mga probinsya, partikular na sa sektor ng agrikultura. Binanggit rin ni VP Robredo ang pagpapatigil sa diskriminasyon sa mga manggagawa, partikular na sa usapin ng age discrimination. Para naman anya sa nawalan ng hanap buhay, kailangan palakasin ang skills matching program at programang pang-edukasyon. Ayon kay VP Robredo, nananatili siyang bukas sa pakikipag-usap sa ibang grupo na nais na mapagkaisa ang oposisyon. Parati ko naman itong inuulit na despite the differences, siguradong merong mga pagkakapareho sa paniniwala na yun yung pwedeng pag-ugatan ng aming relationship. So kami tuloy-tuloy lang at bukas kami kahit kanino. Para kay Leody de Guzman, tila imposibleng magbigay daan siya sa kandidatura ni VP Robredo at mapagkaisa ang kanilang grupo dahil anya ito sa isyo ng kontraktualisasyon kung saan iba ang kanilang paninindigan ukol dito. Ang mukha ng kontraktualisasyon ngayon ay yung Manpower Agency. Nandun na yung kontraktualisasyon, hindi na endo. At ang dapat sagot dyan ay yung pagbuwag. Gusto na yung marinig na bubuwagin niya ang lahat ng Manpower Agency. Eh wala naman siyang tindig doon. Si De Guzman, kasama ang kanyang running mate na si Walden Bello, ay nagmarcha kaninang umaga patungong UP Diliman Campus para ihayag ang kanilang pagkadismaya sa naging desisyon ng Korte Suprema sa anti-terror law. Nagpaabot naman ng tulong si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa 197 na pamilyang nasunugan sa San Andres, Maynila. Tiniyak niya na hindi pababayaan ang mga nasunugan at tutulungan sila sa pagtatayo ng kanilang mga tahanan. Ayon kay Yorme, kung sakaling siya ay palarin sa halalan, payag rin siya na pumirma ng bank secrecy waiver. I think the law is there and the law protects every citizen as long as ito ba hindi gagamitin sa pangigipit, sa aqua, sa tao, di ba? Lumipad naman patungong Cebu ang magkatandem na sina Senators Panfilo Lacson at Vicente Soto III. Sinagot naman ni Lacson ang tanong kung hihingi ba siya ng endorso kay Pangulong Rodrigo Duterte sa gitna na rin ng pag-atras ni Senator Christopher Bongo sa presidential race. Sabi nga namin, not endorsements welcome, but we're not seeking it, especially openly. We don't do that, because you know, we also deserve our own to maintain our self-dignity intact. Nag-ikot naman ngayon sa vote-rich province ng Laguna ang Ferdinand Bongbong Marcos at Davao City Mayor Sara Duterte tandem. Sinamahan rin sila ng mga lokal na opisyal ng probinsya sa pag-iikot sa iba't ibang lugar sa Laguna. Umapila naman si Senator Christopher Bongo sa publiko para sa patuloy na pagsunod sa ipinatutupad na health protocols sa gitna ng patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19. Ayon sa senador, patuloy na sundin dapat ang health protocol lalo na sa mga public gatherings, family celebrations at maging sa mga political rally. Wala namang naiulat na public engagement ang ibang presidential aspirants tulad ni Senator Manny Pacquiao. Pipilin, ibigin nyo naman ang dahilan para tumawa. Padala nyo lang ang transcript. Pero busy sila. Nagpapadala sila ng mga larawan sa kanilang mga sorties. Pero meron akong hinahanap eh. Kinukumpara ko kasi... Larawan? Walang video? Walang video. Tsaka masyadong tight. Oo talaga. Masyadong tight masyado yung, alam mo, yung... Hindi sila nag-dare ng drone. Mayaman naman siguro. Aerial. Masama yung aerial, Admar. Bakit? Ayaw ng Diyos yung ganun. Yung aerial. Ano, ha? Bakit? Kaya pag-aerial, mahalata nakakaunti. Kailangan ano. Tight lang. Itong araw nga eh, siya nagpauso ng motorcade. Tapos nga, si Bibi, diba? Nagsintay, nag-motorcade, box office. Mm. Tapos biglang, ay, pangit siyang motorcade na yan. Eh, baka sumusunod lang sa guidelines ng COMELEC.
Kaya konti lang yung nakakaliw nga yung mga campaign rally ni Lenny. Ni VP Lenny, nakakaaliw. Bakit? Kahit hindi mag-effort yung tao, may social distancing, kahit walang effort. Ganyan. Ganyan dapat ang bagong Pilipinas, nagkukusa yung tao. Parang kahit saan siya magpunta, yung mga umaattend, naka-social distancing talaga. Sa gusto nila at sa ayaw, naka-social distancing, napakaghusay. Eh may nag-viral pa nga na isang video. Oo, saan doon? Yung dumaan sila sa harap ng parang hardware, yung ano, yung motorcade ni Lenny. Tapos yung mga tao, parang wala pakialam. Tapos dumaan si Lenny, nakabukas yung gilid ng van, yung pinto ng van. Oo nga, no. Tapos, tama. Walang reaksyon yung mga tao. Tapos sabi na lang ni Lenny, bilisan. Maganda umaga po. Maganda umaga. Gumagano na at maro. Wala, nakahawak na gano'n. Nakahawak mo sa gilid ng van. Gumagano rin mo. Magandang umaga po. Ah, hindi talaga na... hindi na-distract sa ano? Hindi na-distract talaga sa motorcade yung mga tao na wala talagang pake? Hindi nila alam na may motorcade? Hindi. Dumaan si Lenny. Kasi... Admar, yung umpisa kasi meron siya parang advance na truck na, ano ba tawag doon? Pickup. Tapos gumagano-gano, hinahawi-hawi yung mga tao, gano'n. Tapos sabi ko naman, nung una ko tingin, pati hinahawi yung tao, wala naman tao. Sino hinahawi? Tapos, then nakalagpas na yung truck. Tapos yung pangalawa, parang kung ano lang yun, baka security detail. Tapos pangatlo, tapos ayun na si Lenny. Magandang umaga po. Gano'n na. Tapos ano, at marunong makalagpas na si Lenny. Sabi ng tao rin sa kali, ano, bakit wala kayong reaction? Ano bang kulay ng van? Wala po talaga pakialam. Anong kulay ng van? Baka kasi puti, natakot yung mga tao. Kasi alam mo naman, di ba, pag puting van, kinatatakutan naman. Hindi. Si Lenny, nakatakot lang yan pag nasa dulo ng jeep. Pero pagka sa van, safe yun. Yung mga van na ganyan, nakatakot pag nakasara. Yan yung mga tawag sa amin sa Bulacan doon, mandurugo. Mandurugo. Oh. Oo, yung namumulot niya, nangunguha ng bata na pasaway. Ganun yun. Yung nangunguha ng bata, yung mga puting van. Yung parang mga Scooby-Doo. Mga Scooby-Doo na van, ganun. Pero pag si Lenny, hindi na siya nakakatawa masyado. Pag jeep. Tapos yung jeep, dapat may naka-spray paint sa gilid. Yung, lalo na yung mga jeep, Admar, na pag nakasulat yung basta driver, sweet lover. Yung mga ganon. Nakakatakot siya. Lalo na pag yung jeep dadaan sa New Manila. Sa likod ng mga bagong kondoron. Kasi may mga puno doon, Admar. Yung madami mga nakalawit na ganon. Nakakatakot siya doon, Admar. Yung pag naka-boundary na lalo. Umabad ang alas 7 ng gano'n. Pero po pagka ganyan lang na, ay, magandang umaga po. Ganyan lang. Okay lang yun, Admar. Hindi masyado nakakatakot. Wala na yung ano, bilisan natin. Ha? Bilisan natin. Ay, ano, baka meron pa, kaya lang hindi na sila nag-live sa loob ng kotse. guys, huwag na tayo mag-live, baka tayo madulas pa. Baka may sabihin na naman ako, kasyungahan dito, guys. Natutuwa nga ako, Admar, eh. Alam mo yung may nag-viral, ginagamit daw na pangpakita daw na pro-Lenny daw ako deep inside. May mga ganun. Kasi daw, may isang live na pinapagalita kay mga followers ko. Sabi ko, buti pa nga si Lenny, nagbibigay ng PPE, ganyan-ganyan. Kayo, ano ba pinagkagagawa ninyo? Ganun na sabi ko. Eh, ito, Admar, yung context. Eh, siyempre, kinat yun. Eh, 45 minutes ako mag-live. Tapos yung cut na yun, 30 seconds, 40 seconds. Alam mo na may karga. Ganire. Alam mo nung nag-umpisa, Admar, yung lockdown. Diba? Tapos lahat ng mga doktor, di ba? First month pa lang, 10 doktor na namatay. Eh, nakakalungkot kaya pag namamatay yung mga doktor, hindi ako aligaga. Inumpisahan ko agad, PPE ni TP, kahit di ko alam kung saan ako didiscarte ng PPE para sa ospital. Tapos, noong kasagsagan na ng PPE ni TP, mga first or second month yon, ano, pinagagalita kay mga followers ko kasi politika pa rin yung pinoproblema. Eh, nagkakamatay ng mga tao, di ba? Takot-takot tayo lahat doon, di natin alam kung ano, COVID. Swerte na nga lang natin, ang COVID po, kahit na paano, kahit na kamamatay, it was not as bad as we thought. Di ba? Totohanan lang, Admar, kung madali ka ng dengue, mas malamang namamatay ka sa dengue kaysa sa COVID. Ang problema nga lang po kasi, yung COVID, mas madaling kumalat kaysa sa dengue. Kasi sa dengue, Admar, kailangan mag-filtrip pa sa iyo yung lamok eh. Diba?
yung COVID rito, pwede huminga lang si Lenny Robredo, mahawa ka na. Saka pwede maagapan yung ano, dengue. Di ba? Pwede sa paglilinis lang. COVID medyo jackpot ka agad eh, di ba? Mm. Ano? So anyhow, si Stephanie, kagalitan ko sila. Kasi sabi ko, hindi ito pa naman para magpolitika. Tulong-tulongan muna tayo. Kung nakakabigay siya ng 5 pirasong PPE, 10 piraso, adi hayaan nyo. Mm-hmm. Manahimik muna kayo. Kasi dapat unahin natin yung ating mga ano medical frontliners dahil sila yung sumusuong sa laban eh. Tapos wala naman tayong magawa. Wala naman tayong pinag-aralan na ganoon. Di ba? Hindi naman tayo doktor. Hindi tayo nurse. Hindi man lang tayo taga-X-ray. Huwag na muna tayo, huwag tayo maingay. Huwag na tayo mag-away-away. Eh, ang problema nga lang po kasi, 3 months later or several months later, medyo humupa na po yung COVID. So sabi ko, okay na, pwede na tayo mag-away-away uli. Okay na yan. Tara na, away-away na tayo uli. Yeah, kasi sabi ko, ano ibig sabihin yan? Pinigil ko lang kayo na isang beses na huwag awayin si Lenny. Mm. Iboboto ko na yan. Bakit? Noong namigay ba siya advar ng face mask, tumalino ba siya? Hindi naman. Ganun pa rin ang magsalita. Diba? Noong namigay ba siya ng mga gloves, nagbigay siya ng mga PPE na yan. Yung naging ano sila, middleman ng ano, bakuna. Oh, dumiretso na ba yung pananalita niya? Yung hindi na rumiremix? Mm. Rumiremix pa rin. So, ang bottom line po, tumulong siya. Let's give credit where credit is due. Tumulong talaga siya nung COVID pandemic. Hindi ko lang maalam kung sapat ba yung ginawa niyang tulong given yung laki ng kanyang budget. At saka po, kahit tumulong siya, aminin po natin, bobo pa rin. So, hindi po talaga pwede sa akin maging presidente yun. Ganda po, nagkakalinawan lang tayo. Huwag na po tayong maglokohan dito. Ano? Tapos, eto na. Maiba lang tayo ng usapan. Nung ano, di ba nag-caravan sa Quezon City? Uh-huh. Nung December 8, yung BBM Inday. Tapos, nag-traffic, no? Tapos, sabi ko, well, malamang dami supporters si BBM sa Quezon City, malamang magta-traffic 'yun, 'di ba? Ngayon, naghimutok etong ano local government unit ng Quezon City. Mm. Eh karaw nalulungkot daw sila. Nalulungkotan man. Nawala na yung joy. Nawala na yung sadness Belmonte. Ang nangyari, sadness Belmonte dahil hindi daw nakipag-coordinate sa local government yung Bongbong Sara team nung nagparada-parada. Sabi ko, Mayor Joy, hindi dapat Joy Belmonte, eh Plastic Belmonte dapat. Eh hindi ba putok na yung balita, ay may paggamit yung circle. Oh. Tapos napilitan na lang sila na mag-motorcade dahil ayaw yung paggamit. Eh kung pinagamit mo yung circle, dahil wala na motorcade, kita-kita na lahat sa Quezon City Circle. Tsaka open area din, diba? Naman yung circle, tapos malawak din. Yung sabi din ni, kakasya siguro yung buong mga tao doon. Oo, ang problema nga lang kasi, taliwas sa interest ni Joy Belmonte na tumami yung tao roon. kasama sa kandila parang, ano ba tawag, float? Ano ba tawag doon? Basta yung caravan. Yung gumaganon sila BBM sa ibabaw ng parang pickup truck na may bubong. Mm-hmm. Kasama sa gitna, ayun si no. Mike Defensor. Uh-huh. Kalaban ni Joy. Eh, alam mo ba na magkapartido ata sila ni ano? Ni BBM? Tapos ang it so happened na si BBM, ang kanyang inendorso, itong si Mike Defensor. Si partido? Joy. Kapartido ata ni Joy si ano, si BBM. Bakit? Partido Federal? Mm-hmm. Si Joy? Mm-hmm. Oh? Double check ko nga. Partido Federal. Yun yung narinig ko, ha? Wala. Tapos ang nangyari is ano? Oo nga! Diba? Eh, ikaw ba naman hindi maiinis dyan? Kapartido mo. Eh, alam mo kung bakit? Kung ano nangyari? Oo. Oh. Eh, dalaw pa rin naman kasi talaga si Julia. Eh, ano ba ba? Saan ni Belmonte, tatay? Speaker sa ilalim ni Pinoy. Eh, kahit sabihin, no, panano ka? Partido Intergalactic. Dalaw ko pa rin. Plastikan tayo. Official dati yan sila, di ba? Nang liberal. Official ng liberal dati, di ba? Si ano, Belmonte, yung tatay. Speaker of the House. Tsaka Vice President ata yan ng ano, ng Liberal Party dati, 'di ba? Oo. Umalis lang sila doon kasi masangsang na, 'di ba? Tapos sabi ko nga, Admar,
panahon na na ang Quezon City ay magkaroon ng alkalde na mas mababa, na mas mababa ang boses. Yung ano, yung medyo base. Oh, ano base naman. Para medyo... Hindi, kasi, Admar, ano kasi ko eh, I'm all for austerity, tipid yung gastos. Uh-huh. Ayoko na nagsasayang ng public funds. Uh-huh. Hindi ko lang, kinukumpirma ko pa yung mga balibalita, ha? Pero nung huling mga ilang taon na to, napakamahal daw, lagi daw sila nagpapalit ng speaker. Ng yung mga boombox. Nasisira? Dahil dun sa ano? Nag-split daw sa gitna, Admar. Hindi kinakaya yung pitch niya. Ganun hindi kinakaya. Kasi, Admar, akala nga nung iba, ano eh. Akala nga nung iba, animal cruelty na uso sa QC. Na may naging chismis na gano'n, ha? Na uso animal cruelty, alam mo kung bakit? May narinig sila, speaker ng gobyerno, tas tumunog. Akala nila may nag-aaway na pusa. Oh. Hindi pala, mayor pala yun. Kaya siguro naging malungkot, doble yung lungkot ni ano ni Mayor Joy. Kasi nga, magkapartido sila ni BBM, iba yung sinuporta ni BBM. Joy, huwag na tayo magpastika, tigilan mo nga ako. Kaya ito kay Mike Defensor, hindi ko naman po sinasabi na gagawin ito ng mga katunggali mo sa eleksyon. Pero kailan ba Admar ang election day? Sa 2022. Double check ko nga. May 9? Hindi, May 9 yung 2016. Ah, 2016. Oo, sa Pilipinas. May 9 din. May okay. 9. Mm-hmm. So mga May 7, lipat ka na ng mga bandang Bulacan. Oh, di ba na-interview namin ulit si ano, si mayor, si Congressman Mike. Before yung kanilang caravan, nasabihan ko rin siya na iwas muna sa paglabas. Tapos, sinabi ko rin na baka during that caravan, baka may biglang mag-road re-blocking na naman. Hindi pa yung kaba mo. Oh, ano pala? Mamaya, biglang may caravan, biglang may bypass. Pero ang nangyari doon pala sa ano, sa caravan, dapat kasi hiwalay sila ng sasakyan. Sina Marcoleta and Congressman Defensor tsaka si BBM and Mayor Inday Sara. Kaso nasiraan yung sasakyan ni BBM and Sara na umabot pa ng isang oras ata bago nahabol ng isa para makalipat sina BBM and Sara. So yun yung nangyari doon. Akala ko baka sinabotahin, hindi pala. Ganyan ba yung nagnako ng bilyones? Walang pambili ng kotse na sisira. Katsipan, BBM, ano ba yan? Nagkakilala nga tayo eh. Noong pugak-pugak yung cellphone mo, sabi ko, ano ba naman itong mga Marcos ito? Nagnakaw din ng bilyones. Walang pambili ng cellphone at saka microphone. Tapos yung kinarapan nila na cameraman, pasmado pa. Tapos ngayon, mamamotor kiko sa pinakamalaking syudad sa Pilipinas. Hindi naman yata, Davao City, pinakamalaki. Pinakamalaking syudad sa NCR. Tapos wala kang pambili ng kotse. Nasaan na yung mga bilyones? Ilabas mo na. Ilabas mo na. Kasi si Chito Gascon, bless his soul. Baka may multuhin ka ni Chito Gascon pag hindi mo inilabas yun. Tsaka yung mga gold na sinasabing pero, ano, nakatago para pambayad sa utang ng Pilipinas. Check muna natin sa sabahan ng Luke Willier. Kasi tinanong ko rin si JP yan. Totoo ba yan, Manang Johnny, na may mga gold na kayang sa kanya, mga ano daw yan? Mga chismis lang din. May alam ako, gold, panahon ni Marcos. Saan? Saan na ngayon? Ha? Saan na? Hindi na uso eh. Ano? Yung mga gold noon, binubuhat, nililifting si Vilma Santos. Solid gold dancer. Solid gold dancer. Jabawokis na kasi yung naabutan ko. Nakalifting na ganun. Ano? Jabawokis na yung naabutan ko. Hindi ko naabutan yung solid gold. Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. Pag-isa ka na dyan. Admar kayo, man. May 1 hour pa. Hoy! Huwag kayo masyado brutal kay Mayor Joy. Malungkot yan. Oo nga. Malungkot yan. Tama. Siyempre, kaya ba niya ganung caravan sa Quezon City? Magkaagulo ba sa kanya yung taong gano'n? Malungkot yan. Feeling ko lang ha. Malungkot yan si Mayor Joy. Mukha lang talagang masaya. Mahaba-baba eh. So baka, kasi pag mahaba-baba, piling mo na angiti lagi. Ganun. Isa kasi ganun eh. Pero kailangan kasi guys, you put yourself in her shoes. Okay. Kailangan empathize. Uh-huh. Ganun. Sympathize. You know, isipin mo kung ano yung mga tunay na nararamdaman. Sa akin palagay, malungkot yan. Madman. Malungkot yan. Kasi mukha siya matatalo.
Pero ano?